iniisip mo? Iniisip ko pa rin kung bakit 3 lang yung goldfish ko. Sa'yo tsaka yung mga ibang bata, 5 yung goldfish nyo. Bakit iba-iba? 43 lahat ng goldfish. Ilan bang 5 meron sa 43? 8 kayong mga bata, tigli 5 kayong goldfish. Di 8? Tapos, 3 na lang ang natira sa'yo. Hindi pala parating eksakto ang sagot pag nagdi-divide ka, no? Tama yan! Siya nga pala, ako, si Mr. R. Short for... Remainder! Mr. R? Remainder? Remainder! Makinig kayo sa akin, ha? Remainder, remainder ang tawag sa number na sobra. Katulad sa division na ginawa kanina. Remainder, remainder, laging tandaan. Huwag kalilimutan, pagkat mahalaga. Sagot kapag wala ito sa paghahati-hati, may sobra o tira. Remainder. Nahihilo ako ganun eh. Sandali! Ilang 5 mayroon sa 43? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Tama na naman. Ngayon, 8 times 5. 40 po, 40. Magaling ka talaga. Ngayon, 43 minus 40. Siyempre po, 3. Remainder. Yaan ang tawag sa 3. Remainder 3. Ganun pala yun, Charlie. Opo. Salamat po, Mr. R. Salamat po. Wala nga naman.